Ngayon, mag-barbecue ako. Bigyan mo akong pagkatong. Lighter. Nangilag. Kuha ka ng 4 na bato. Kusin mo. Dandaan mo, patayin mo ako ah. Ang tagal ng assistant ko. Saan kaya raw yung naganap ng bato? Hindi ready ah. Pag may hira eh. Naku, igahanin mo na. Laki naman. Ha? Bigyan mo ko na, ano? Pay-pay. Pangpalakas ng apoy. Diesel mo. Tagal. Bigyan mo ko ng uling. Okay. Lagyan ng barbecue. Di tapon mo. Ngayon, tapos na ako magaling. Sa iyong manok, huwag mo itapon. Iabot mo sa akin. Wow. Simulan na natin ang pagluluto. Hawakan mo. Init. Ito mo lagay. Oh, ingat dyan. Sakit ka dyan. Uy. Nasira na talaga ang kanyang salita. Dahil sa init na ipiktuhan, naging Bisaya na. Pang pasarap. Bisaya, Tagalog. Sa mga ano pala, sa mga lahat ng ina, Happy Mother's Day. Malaki na ba yung dede? Oo, malaki ito. Pinainsikan ko ito doon sa ano, kulon. Pati yung singit mo, bakit umitim yan?
Di, Natatakot yata eh. kasi mainit eh. Mainit dito, pati yung singit ko, maitim. Kalupot lang ito. Kaya kayo magluluto kayo, takpan yung singit nyo. Pagka lalong umitim. Tayo lang ang artista na walang nanunood. Init, pati singit ko, nainita na yun. Uy. Kunti na lang to. Init na naman. Hirapan ako sa kalisod. Naliwanan ako sa assistant ko. Ako na naman mag-isa magluto dito. Tapos na. Ako magluto ng barbecue.